Maayong adlaw, magandang araw, good day to each and every one of you. This is your friendly broker, Marlon Nino B.S. Calika, a licensed real estate broker of MCL Realty. With me, of course, is none other than ang pinakakusgan. Isa sa mga pinakakusgan ako ng mga sales manager diri sa MCL Realty na. Bago lang ni siyang graduate siguro, mga a year or two, no? A year or two. Last Si year. April Ben Gamad, no? Isa ni sa mga top sellers na maayong adlaw. Maayong adlaw, maayong buntag sa tanan Davao Benyos. And naata karon sa ato ang very first podcast sa MCLE. Sir, to move on, kani isa sa pinaka gina-ask yun na question, no? Regarding sa ownership before buying a property, unsi dapat i-check na documents, mga title, ana, since kanang uso na po na karon ang mga lote, sir, ba, or mga yuta na data-data, gani. Ownership, kana, mawagin na ang pinaka, patanaw na ko, more, other than the price, ang pinaka-importante gid ni mga tanawan is really the ownership, no? Kaya remember, you are buying a property, i-make sure ni mo nga mabalhin ang ownership ana sa imuha, kay useless, magpalit-palit kag property, pos dili may imuha, dili mapangalan sa imuha, kay daghang kay problema ang documentation, daghang problema ang titulo. So you really have to be very careful. Labaw na ka na mga rolats pasintabi po, kasi ang rolats sa imong good, bilang nato nga barato, monthly lang, so go. Pero tan-awon sa ninyo ang ownership ana. Yes. Number one, kan kinsa na nagaparolas, pangutan ninyo, na ba kay tituluan na, nakapangalan ba na sa imuha, kay kasagaran magud sa rolats. Kunyari, joint venture, at least ma-aware lang mo, joint venture, ang tag-iya, gipasaligan, ngay mabaligyan ni, tapos bayaran mo, installment, pero naalang sila yung kasunduan, memorandum of agreement, pero dili pa na sa nagbaligya ang tag-iya na, joint venture lang na. Pero, ang problema ana, kung along the way, ang nagbaligya, siya rin sigig dawat, siya rin nadato. Ang tag-iya, wa kadawat or ginagmayra. Kay pag-abot ana dito sa kanang ma-feel na sa tag-iya nga murag wa mo koy nadawat, nya murag nahurot naman daw ni. Pwede man niya i-cancel ang agreement. Kay wa man na breach of contract na, wa man siya nadawat, wala man siya nakuha. So pag ma-cancel ang agreement, balik sa iyang titulo. Naaman sa iyang titulo. So katong mga buyer, asa man kitsa iyang ipalit. So, wala mo napalit. O natikasan mo. So be careful mo lang ana, no? Kung napod ba na sila license to sell, sir? Isa pa na. Which we will delve into that, no? Kasi naaba na sila development permit or license to sell, kasi pag magbaligya agud ka, mag-cut ka og mga lote, mag-subdivide ka og mga lote, dili man na siya pwede nga ikaw ra. Yes. Dapat manangid ka ana sa city, nangid ka ana sa city council, nangid ka ana sa city government, no? Na kay ginatawag nga policy, na kay DP, development permit, manangid pod ka sa DSUD, kag license to sell, kay dili man pwede nga mag-subdivide kag mga properties nga ikaw lang, no? So tantian na pangutan ana mo'y development permit, sir, na mo'y license to sell, sir, na kay titulo, sir. Kay kung wala na tanan, trigger na nimo, imo na ng risk. Kung musugal ka na, problema na nimo. Ayo pag wild kay pag wild diha nga gitikasan ka, kay aware man ka. So buyers be aware lang. Kung naititulo na license to sell, na development permit, go for it. Wala may problema na. Or napoy yung bandera, subdivide, since wala man ay permits, kung agricultural na, ang classification. Kung masubdivide man na niya, kung sakali mang makalusot siya, makasubdivide siya, ang classification gyapon na agricultural. So pasabot na, sir, walay linya sa tubig, sa kuryente. Dili nimo siya pwede ma-applyan for residential, mga building permits. Dili ka kay agricultural man imong lote. So dili na siya pwede applyan og residential, dili ka makabitag tubig, And pag-transfer sa title, sir, from classification sa agriculture to residential, mag-agi na pod ka sa process, right? ka sa syudad na pod. Pangutanon na pod ka, kisa may nag-develop ani. So balik na pod, nganong gi-subdivide man ni? Nganong wala man ni agi sa syudad? Complicated. So basig again ang pangarap mong magkalote, actually, sir, alam mo magka-property, ngalot na pod ka. Alam mo, nakoy client tong gi-tripping na mo sa yung property, taga Japan. Then nagaplano mo ulit sa Philippines, then nagpalit siya tong rollouts, but unfortunately mo lagi ito nahitabo,
naka-cost na siya 600,000. Oh, kadako ano 600,000 niya. Mayroon din ka nga. Then nagpatabang siya sa... Mayroon din ka gi-scam ka. Yeah. Actually, wala man kag-scam. Issues about mga ownership sa kana mga titulo na ay mga annotation, na ay mga encumbrance, na ay mga liens. Ibig sabihin na ay mga nakatatak dito sa titulo, dili siya clean. Ginatawag na clean title. Ibig sabihin, pag tanaw nimo ang titulo, wala yun ay nakatatak dito. Nabayaran na ba ang mortgage? Na-cancel ba ang mortgage? Makita mangyapon na dito. Kung Section 4, ibig sabihin na ng Section 4, gimana na nila sa ilahang parents or sa ilahang lolo-lola. So, tanaw nimo kung more than the prescribed period na of 2 years, okay na siya nga baligi. Pero kailangan gyapon i-cancel na mga annotation ng Section 4. And all other annotations, tanaw nimo no kay make sure nga kana imuhang titulo limpyo. Kay kung naa na yung mga annotation, mapatransfer na nimo sa imong pangalan pero matransfer pog appeal to mga annotation. So dili limpyo imong title. So dili ka makaingon nga clean title. So you have to make sure na naanay kay mga cancellation of mortgage, naa kay mga cancellation of annotations. And kung dili ka sure, ato sa ROD. Ako po dili pod ko magpatuga-tuga kung dili ko sure, either madto ka sa ROD. Pero kung taas-taas pod ang pila dito, mag-consult na lang kag lawyer. Ato mga panyera, they are the right persons to consult to when it comes to the legalities of the ownership of the property, of the title, labaw na, no? Kaya mas kabalo man na sila unsay mga dapat documentation, unsay dapat tanawon para safety mo. Labaw na pagdagang kayo, complicated kayo, labaw na imong kaistorya, mga heirs lang. Mga tagapagmana daw. Mga tagapagmana lang, no? Maybe you're talking to one of the siblings, pero kontra da itong manghod. Dagan na po experience. So, dagkan day kontra day siya. Di siya ganahan. Di siya mo pirma. Yan, ibayad na ka, nag-down na ka, nag-earnest na ka, dili ba refundable ang earnest. Nya, di man mo pirma. So, again, makomplikado na siya, no? Sometimes, abi nimo ni pirma na tanan, na di ay anak sa gawas, nya ni clean. O complicated na pag na. Sometimes namatay na ang papa, na apa di ay dagang kaayo mga papirmahon. Wala diri sa Pilipinas, wala sa Davao. So again, you have to check if you are not sure about the legality of the ownership or the title, consult a lawyer para dili ka mamali. Pwede man gyapon broker, pero tanaw ninyo ang family tree, tanaw ninyo, but pag medyo di na kaya sa broker, kuha na siya, lawyer na para dili ka mamali, no? And of course, pag developer naman yan, jump na tayo sa developers. Kung developer na, kay sana ay development permit gikan sa city, na license to sell gikan sa dissuade, okay na siya. Basta dili expired, okay na. You can buy. Walay problema na siya. Di nakakinala mo check sa tituloan na kay sa ngalan nga gitagaan ng permit. But pwede ba ta maka due diligence in terms of the license to sell and pwede man. I think since it's a public office, pwede man ka mo adto sa dissuade. Mag-check ka kung sir na ba ni license to sell nga property. That is a very good point because you can really do that, no? Can really do that. And si dissuade is very helpful and would really want na mag-check po ang buyer ana. Kay di po sila gusto ka ng mga illegal na mga developments. So that's a good point. Sa city pwede po ka mag-check. I think that can be readily available. Ma-check nimo na kung nabay license to sell or development permit. Pag naalang na okay na siya, ang titulo lang siguro sa mga developer, pag naka-fully pay na ka, dili po na automatic na naadayon ang title. Ma-transfer din sa imo. Kaya na developer, sometimes they would ask for 3 months, 6 months, ang uban, 1 year. Depende sa developer. Commonly. Okay, naapamaguna sila yung mga processes, batching, pagpasign pa sa mga documents, routing, sa signatories, labaw na pag national. So, depende na sa kanya-kanya na mga developers silang schedule. Atong last question, sir, no? Since mostly sa akong mga clients is based abroad or mga OFW, unsa ba itong mga dapat na i-andam nila or requirements since naman sila diri karon or sa mga potential na to na mga buyers from abroad na nagaplan pa no to buy a property. So, kani siya ang mga documents or requirements na dapat niyong i-prepare before buying a property. So, go ahead, sir. Yeah. Critical po na, no? That is really a good question, no? Na very critical po ng requirements sa mga buyers. Kay labaw na pagkanang sa mga magpabang financing, sa mga developer, ganit nakapalit pa. Magbayad pa ka ana for 3 years, 4 years, 5 years. So, ang imong documentation na will be after 4 years, 5 years pa. Kung sa imong documents na i-submit sa bangko. Hindi pa man ka mag-submit gid ana sa bank. Ang critical lang ana is number 1, how sure are you na kana imong current work
will still be your work in the next 4 to 5 years, no? Yeah. Yuan magid ka anag proof of income. Certificate. That is really labaw na pag Proof of abroad, income. no? Proof of income, either job contract, certificate of employment, mga payslips. So, unsa ba ang imuhang tenure anang nga company or kung magbalin-balin man ka, unsa ang likelihood nga Dali in ra that 4 to 5 years continue ra na imuhang employment, no? Kay remember, after 3 to 5 years mawad-an kag trabaho, pwede man nimo ipa-assume na imong property pero malugi na ka. Sure ko ana, lugi jud ka ana. Unless siguro ni taas kayo ang presyo, pero in most cases na man ay mga charges good. Yeah. So most likely kung gusto nimo dalion, pagpa-assume, palugi gyud na nimo bayaran. Ibaligya kay ngano man. Kung dili maguni mo na mabaligya dayon, magsikag bayad monthly gihapon, nya wa na makay pambayad kay wa na makay work. Magpas June na. Pag magpas June na, complicated samot. Kaya after 6 months, marimati na sa developer, marimati sa bangko, di na nimo mapakinabangan. So, and remember, pag naana na kung sa developer pa na siya, walay problema, no? At least dito na ka magpa-assume. Kung nasa bangko na, mas complicated na, kaya wala biyay assume sa bangko. Dili ba pwede mag-assume og loan, no? Kailangan i-fully pay sa bago ka mag-loan ang bago nga buyer, no? So, kana siya, proof of income. So, you have to make sure lang, labaw na sa mga OFWs na there is really in that span of time na nagbayad ka, you will be able to sustain your work whether same company or not. Dili ka maipit pag abot sa time na mag-require na og mga certificate of employment. Kay pag wala gid kay masamit ngon ana, dili gina siya, dili gina ma-approve sa bank. So therefore sir, no, ang stability pud day sa imong work kung unsa ka dugay didto. Isa po na sa mga gina-require day sa bangko when kung i-approve ba ka or dili. So mo to siya guys, other than kung local lang ka, of course, may mga proof of income ka na imong income tax return, imong mga payslips, mga certificate of employment. So that's typical. Of course, mga valid IDs ninyo, no? Yeah. Mga government IDs, kaya na ay mga IDs nga dili acceptable. So mga acceptable IDs, national ID, passport, tawag ani kana mga other government IDs na pwede nimo ma-present, mga PRC IDs. Yeah. Pwede na siya. Pero kung wala kay ana nga mga IDs, that's also another tricky kasi kailangan ka na valid ID. SPA, Special Power of Attorney, dili ni siya perminti masabtan, no? Perminti nga na mag-SPA man. Pag wala magug ka diri sa Pilipinas, dili ka makapirma. Kay supposedly kung mag-sign ka og documents, mga deed of sale, mga contract to sell, and other documents, you are supposed to present yourself physically sa lawyer. Dapat nakita ka sa lawyer, and then nagpirma ka dito, kaya naman kay pirmahan po dito sa lawyer. So since wala ka sa Pilipinas, dili ka physically maka-add sa lawyer. So you need to assign a representative who will sign on your behalf. Mo na ginatawag nga special power of attorney. Now, kung diri lang ka sa Pilipinas, wala problema kay SPA, local naman, pwede naman nimo ipa-notarize sa any lawyer diri sa Pilipinas. Problema kung naka sa abroad, kay dili man gud acceptable ang notarization sa abroad. Dapat kung SPA, moagi gina siya sa embassy, sa Philippine Embassy, ginatawag nila og consularize. Ang usay ginatawag nila nag red ribbon, pero murag karon wala na may red ribbon ang consularized na SPA. So moadto ka sa embassy, magpa-schedule ka didto, ipa-consularize nimo ang deed of sale, ang pa-consularize nimo imong SPA format. Pero tan-awon pud nimo kay lahi baya ang SPA sa developer, lahi pud ang SPA sa bangko. So naay sariling SPA ang bangko. Ang developer na po siya sarili niyang SPA. Sometimes ka na mag-process sa mga titles, labaw na pag private listing na po siya sariling SPA. So, you have to check that kay naabi anay bayad kada SPA. Mahal-mahal po na dito sa embassy, no? Na anay tatak kada page ata, no? So, you have to check that out. Pero sometimes ka nang consularize, it will take a while or time, no? Labaw na pag dinalian, na sila ginatawag nga apostille. Yeah, apostille. Adto ka dito sa government ata na marag dili na siya sa embassy or sa online. So isa po na siya sa pwede nimo nga option nga ginadaot po na siya sa bangko in lieu of the consularized, no, na naakay pero dili po tanang countries na ingon ang option kanang apostille, no. So i-research na lang di kung whatever country you are kasi ang apostille dili na kakinahanglan mo sa embassy, sometimes online. Yeah. But that is also acceptable sa Registry of Deeds, acceptable sa bank, acceptable sa developer. Ayun. I think mo na ang mga critical nga mga items na dapat i-consider. Pero na-notice na ko karon ang mga banks
especially pag financing, whether private listing or developer, very careful na sila about anang kanang mga birth certificate or marriage certificate, no? So, make sure lang nga dili mali ang mga spelling. Kaysa sometimes kanang imong status is married tapos nag-separate na day. What kabalo, after so many years, nag-separate na day or separated na di ay para walay legal documentation. Yeah. Dili na pwede. No? Sa bangko, pag walay document about the legal separation or wala man tayo divorce diri, wala mo na annul, dapat mo pirma gyapon imuhang ex, husband or wife, bisan dili pa mo ex good legally. So, ang pangutana mo pirma ba? Mapangalan gyapon ang title, kamo gyapon duha. Conjugal property gyapon until wala mo'y annulment papers. So, again, pag mupalit kag property tapos separated lang mo pero dili legally, you have to be careful muna. Consult a lawyer muna what is the likelihood na secure ka og legal separation kay dili bigid ka i-approve as bank unless mo pirma imong partner. Sa developer pod kinahanglan papirmahon pud imong partner. So kinahanglan gyud klaro nga wala ingon anak nga mga situation. So being a OFW days sir, okay, daghan jud ay mga process or documentation or requirements na dapat buhaton. So what I learn sa atong sulti nimo is kung OFW ka, dapat nakay stability sa imong work or nature sa imong work. Second is nakay time to process those requirements na necessary na ipas sa bangko. And lastly is the effort to process like for example, the consularize sa embassy and effort to communicate sa imong SPA kung asa siya nakalocate diri sa Davao or within the Philippines. And so stability, time and effort mo di dapat to. Then dili na siya regarding lang sa kwarta, no? And make sure also pag OFW ka, i-monitor gini mo na imong gipalit kay ang problema gud sa mga OFW mao ni akong nabantayan dili gyapon mga cancel gyapon ila mga purchases, sayang ang kwarta ba kay ngano di nila mabantayan na past due na di ay di nila mabantayan wala dai sila nakabayad monthly na ako experience ako mismo client nako wala nabantayan na close na dai ang account mga post dated checks nagtalbog tanan nagka-communicate day sa iya ang developer wala po niya nabantayan sa emails naana day final demand naana day cancellation kurat niya nganong di naman dawaton akong payment but na aware man siya supposedly because gi-email man supposedly nag-communicate man siya kaya lang ang OFW busy maguna sila pod no that's why they need time tagtulo ang trabaho so kinahanglan gid kung naamang kay SPA mo monitor gid na sa imong gipalit or ang imong ahente kana jud tabang gid nag-monitor that's why importante jud kayo to deal with the kanang make og effort ba especially sa mga salesperson dili lang naga-aim to get the commission but also to serve value and to serve in terms of sa pag-apply og service ba no in terms sa documentation sa pag-update sa mga properties sa imong gi-invest but sometimes ang idungag lang nako ni last no kaning sometimes dili pod nimo ma-blame tanan sa ahente no kay ang ahente manggod limited man gud ta karon sa ato ang kaning Data Privacy Act ba. Yun lang. Dili ta pwede mo adto sa developer mga ilang ta basta-basta og information about sa atong client kay dili na ta ako'y Shopee ko order dili ta basta-basta makapangayo og mga documents or statement of account without the authorization sa ato ang buyer. Ang pinaka legal gid nga mo dapat mo himuan na ang SPA. So dili pod na entirely dapat ang buyer pod ayaw pod ninyo iasa tanan sa ahente kay sometimes naalang po yung limitations ang ahente sa ilang role because of that mga laws no the data privacy and sometimes dili pod gusto ang developer labaw na nga mag-disclose og mga confidential information sa ahente no labaw na kana mga documents about income dapat dili na man siya moagi sa ahente as much as possible so again close coordination gyud dapat ang buyer ang SPA sa developer kung developer man na kay ang ahente usahay limited lang pud ta sa atong role no? Kana lang siya kana lang ayun so anyway napabay mga actually daghang man kaay mga frequently asked questions ang mga buyer no sometimes mga outrageous sometimes mga diri dito nga mga pangutana sometimes na mga pangutana nga naabay labayanan sa basura duol ba nis manukan so mga anak gani so daghan kung ato nang tukion individually murag mga 3 days siguro ta mahuman no pero di na lang ato lang gi-discuss to mga important mga necessary kung unsa man to mga
na mga questions, usually mga 1 or 2 or 3 nga mga dili kaayo siya frequently asked, pero ginapangutan na just the same, no? So, kana, I hope you've learned a lot sa ato ang discussion sa atong podcast for today, na medyo thorough ang atong discussion, and thanks also to our partner here, si April Ben. Medyo grabe, no, bata pa kayo, daghan na siya mga experiences and knowledge about real estate. So again, mga batanon diyan, mga millennials, no? There is a career here in real estate. So join MCLE Realty, no? You are very much welcome to join MCLE Realty. Adto lang sa amo ang office diri sa Door 6 Delgar Commercial, JP Laurel Avenue, Bahada, Davao City, dool sa Bahada Police Station, sa Saks Laundry Shop. Pagpalaba mo dito sa Saks Laundry Shop. And of course, kaning sa Dakudaw Flyover. And pwede po mong tawag sa 0917-159-5000 and get in touch with us also through our Facebook page na MCLE Realty. Pag-message lang mo dito kung gusto mo join sa MCLE Realty as one of our soon-to-be successful real estate sellers, no? And you are very much welcome. Pwede po mga sales managers join us, no? And be part of this growing team. I would like to also inviting you guys to subscribe my YouTube channel, Been Listed, and also my TikTok and page. Sikat kayo ni siya. Been Listed lang. Sikat kayo ni TikTok, no? Million Anyway, thank you. Kuan lang, mag-message lang mo sa amo ang page, no, kung naamo yung mga inquiry about how to join real estate. Pero kung buyer mo and you want us to give you the right advice or a good advice about your real estate investment or real estate purchase, no? We will be glad to assist you. Tawag lang po again sa 0917-159-5000 or message us sa among page, MCLE Realty. And we will really make sure na magiging happy ka sa iyong investment because dili masayang imong kwarta, no? We will try to be as honest and as transparent as possible, and we will assist you all the way. We have partners naman, may mga partner lawyers tayo, may mga partner architects tayo, engineers, and we can discuss to you whether developer na. We are accredited with a lot of majority of the developers here in Davao City and entire Philippines, and ang dami din namin mga private listings. Just check out our page, MCLE Realty, pati yung Been Listed. Nandun po lahat ng mga properties na pwede ninyong i-negotiate, na pwede ninyong bilhin through MCLE Realty. So again, okay, since nag-podcast man tayo, and we are tackling about our frequently asked questions, so as to mga buyers and even sellers, kung naamoy mga pangutana, please comment kung sa inyo mga ideas, inyong mga disagreements, okay lang, no? Mga violent reaction about sa mga ipang-discuss here. Please feel free to comment, share your ideas, your thoughts about what you have discussed for today. And if you have other mga questions to ask, mga buyers labaw na, please feel free to comment or to contact us directly. And we will be very glad, no, to answer you as much as possible to the best of our ability, no? Of course, hindi naman lahat alam namin. Now, if talagang medyo maganda ang question nyo at talagang hindi namin masagot, we'll try to ask our mga partners natin, no, in the industry para mabigyan kayo ng tamang sagot sa inyong mga katanungan. So feel free to ask questions po, no, sa ating mga viewers, sa ating mga buyers, prospective buyers, and even mga sellers. Once again, this is your friendly broker, Marlon Ninyubi Escalicas, and Been Listed or Ben. maayong adlaw sa inyong tanan, and it's good to be with you in our podcast by MCLE Realty. Thank you very much, and maayong adlaw sa inyong tanan.